Pinoy Bus Driver TV. Oh, pero buset, alas dos ang umaling araw. Dahil na pala ngayon. Dito sa Naga City Government northbound to buset. Basta. Malayo na ang Cubao. Pero yun ang pupuntahan niya. Malayo na ang Cubao pero yun ang pupuntahan niya.
San Fernando, Bicol. Istila de Pumaniago, Vicente, Istila de Pumaniago. Mula sa Tarita, Samar, sa San Juanico. Hanggang dito tayo sa Jimbaran. Walis tayo kahapon ng tanghali, alas 12. Alas 6 tayo lumatay ng tanghali sa Balontico. Kaya lang hindi tayo ng Montenegro. Magdating loading agad. Sorry. Mula dito, doon lang ang ulan sa dagat, malakas.
marbel.
CR. Hapik kita.